Hi guys! Welcome back to my channel at may panibagong application na ituturo sa inyo na makakatulong sa inyong pag-aaral. Dahil ito ay nagbo-voice over or nagbabasa na ng text para maging audio. Una punta tayo dito sa Play Store. Search natin tong text reader. Hanapin lang natin to. Ito, tandaan nyo na lang yung logo. Ito. Yan, natatandaan nyo yung logo dahil maraming lalabas pag search mo to. Install lang natin, wait lang natin. Yan, close na natin. And open natin tong application. Wait lang natin to. Itong application na to, medyo siyang maraming ads. Did you know that simulated stock trading can also make money? You can earn $300 per week by simulating stock trading. Close lang natin. And ito, pag pindot ng text reader, ito. Yung una. Allow lang natin to. Allow lang din. Type lang tayo. Yan, type lang tayo na gusto nating i-voice over niya. Yan, try natin i-play muna to. Welcome back to my channel. Ako na policy safety dot at kung hindi ka pa nakaka-subscribe sa YouTube channel ko, please subscribe na kayo para updated kayo sa MGA tutorial videos. Yan. Pintin lang natin tong English na to. Pagka-pindot natin ng English na yan, marami siyang choices. Hanapin lang natin yung Filipino na language at itatry ko lahat para marinig nyo yung sound or yung voice ng ating nagwo-voice over. Welcome back to my channel. Ako nga pala si Sadie Don at kung hindi pa nakaka-subscribe sa YouTube channel ko, please subscribe na kayo para updated kayo sa mga tutorial videos. Welcome back to my channel. Ako nga pala si Sadie Don at kung hindi ka pa nakaka-subscribe sa YouTube channel ko, please subscribe na kayo para updated kayo sa mga tutorial videos. Welcome back to my channel. Ako nga pala si Sadie Don at kung hindi ka pa nakaka-subscribe sa YouTube channel ko, please subscribe na kayo para updated kayo sa mga tutorial videos. Welcome back to my channel. Ako nga pala si Sadie Don at kung hindi ka pa nakaka-subscribe sa YouTube channel ko, please subscribe na kayo para updated kayo sa mga tutorial videos.
Welcome back to my channel. Ako nga pala si Sadie Don, at kung hindi ka pa nakaka-subscribe sa YouTube channel ko, please subscribe na kayo para updated kayo sa mga tutorial videos. Welcome back to my channel. Ako nga pala si Sadie Don, at kung hindi ka pa nakaka-subscribe sa YouTube channel ko, please subscribe na kayo para updated kayo sa mga tutorial videos. Welcome back to my channel. Ako nga pala si Sadie Don, at kung hindi ka pa nakaka-subscribe sa YouTube channel ko, please subscribe na kayo para updated kayo sa mga tutorial videos. Welcome back to my channel. Welcome back to my channel. Ako nga pala si Sadie Don, at kung hindi ka pa nakaka-subscribe sa YouTube channel ko, please subscribe na kayo para updated kayo sa mga tutorial videos. Welcome back to my channel. Ako nga pala si Sadie Don, at kung hindi ka pa nakaka-subscribe sa YouTube channel ko, please subscribe na kayo para updated kayo sa mga tutorial videos. Yan guys, tapos ko na yung pagtatrain ng mga language. Lahat ng Pilipino, titry natin. At yung napakinggan nyo naman. Kayo na bahala kung anong gagamitin nyo doon. And salamat sa inyong panonood. And kung hindi pa kayo nakasubscribe sa channel ko, please subscribe. And thank you.